check lang po. Okay po, sir. Touchdown! Henann! Hey, nakapag-check-in na kami. Sobrang lapit pala. Malayo, malayo. Hi! Hi vlog! Yay! So happy! We just got married! Yay! Kinasal kami noong October 19, pero honeymoon na ngayon. October 24, nandito kami ngayon sa Bohol. Nag-check-in kami sa Henann kasi nung na-engage kami, sa Henann din kami nag-check-in. Sa Boracay naman. Ngayon naman, Bohol kami. Room tour. So, ito ay bathrobe. Yan. 2 bathrobes, 2 umbrellas. Sana pala hindi na ako nagdala ng umbrella, loves. Ito yung laundry. Ito yung CR ng Henann, bathtub. Vanity. Thermal skincare. Tapos yung toilet natin. At dahil ngayon, mag-asawa na kami, yan na talaga yung work niya. Photographer. Ito yung luggage namin. Naghati na lang kami ni Loves. Nag-check-in kami ng 20 kilos. Nandito na yung damit namin pareho. Etong bag na to, umabot siya ng 15 kilos. Pero I think kay Loves mga
3 to 5 kilos lang siya. The rest akin na. Mirror for OOTD. Thank you nga pala, Yes Style. For my outfit, this is sponsored. Tong outfit ko, Yes Style. Then, tong Lacoste, gift ni Lovesy. Tapos, ito na yung bed. Sabi pala nung Henann, magsiset up daw sila dito mamayang gabi na honeymoon. Dahil newlywed couple kami. Ang cute nito. Oh, kita pala yung bat. Nakita yung bottom. Yung CR. Ito. Ang saya. Ito, excited ako. Dahil like full access yung room namin. Wow. Hi! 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 For day 1, chill muna kami dahil nga honeymoon naman din namin to. Kaya huwag ka nang mang-bash. Charot. Explore lang namin tong hotel and Alona Beach. Gala-gala lang sa Henann. Nahanap na namin yung kainan. Dahil gutom na si Lovesy. Hindi kasi siya nag-breakfast. Breakfast ka ba? May cinnamon. Hindi pa ko Ay, oo. Pero konti lang yun kasi mini chocobon lang yun. Hello. Ito na, Alona Beach. Maaga po. Pero anyway, sir, kung gusto niyo mag-breakfast muna, late na tayo sa Dolphin. Maaga. Takad. Selfie. Tanggal tayo mo. Ay, gilit-gilit. Kakain na kami. Kasi sila pagod na mag-picture sa akin. Gutom na siya. Pakakainin ko muna yung asawa ko. Sayang, hindi namin maabutan yung buffet. Ang buffet na lang pala nila ay Friday, Saturday, Sunday. Check out na kami ng Thursday. Sayang.
Explore lang kami sa Alona Beach. Ito lang naman kasi ang aming day 1. Chillin and explore Alona Beach and our resort. Nakapag-picture na kami. Timer lang. Nilalagay ko sa bag ko. Diba? Galing ko eh. Lalakad kami hanggang dulo. Hanggang dulo. May pizza din naman. Hi! Just got home. Di na kami nag-vlog pero naglakad kami papuntang 7-Eleven para mamili na bulol para mag-shopping ng water and drinks. Ito, papakita ko. Yan, mga snacks namin. Good for 5 days. Tapos, bumili kami ng 5% lang daw to sabi ni Labs. Ewan ko rin kung anong lasa nito. Kasi sabi ko sa kanya gusto ko naman maranasan malaseng sa buhay. Yun lang, di pa rin. Kasi never pa akong nalaseng at di kasi ako nainom. Yan, nilalagay na ni Labs sa ref. Go, Labsy. Hindi tumulong, nag-vlog. Bukas ko na lang sasabihin kung ano yung requirements pagpunta namin dito. Para naman may masabi ako sa day 2. Kasi pag sinabi ko ngayong day 1, baka wala nang masabi sa vlog bukas. Yun lang, chill night na kami. Chill day 1 lang naman ang aming goal dahil honeymoon tour ito. Honeymoon travel pala. May dala kaming 4 na shades. Ito sa akin from Sunny's. Akin from Sunny's pero kay Labs na. Ito kay Labs. Ito akin from Sunny's. Then eyeglasses namin. Sunny's baka naman. Wala lang. Gusto ko lang ng mga Sunny shades kasi doon ako nakakahanap lagi ng mga bagay sa akin. Pero not sponsored. Room service dinner. Hi, Labsy! Hi, Hubby! Hello, my baby. This is meat pizza. Meat lover pizza. Beef medallion, right? And then Korean something. Stew. What? Beef stew. Korean beef stew. Yay! Kain na kami! Happy! Ilang days na tayong mag-asawa? 19 to 24. 20, 21, 22, 23, 24. Oh! Happy 5th day! Room service niya. Pwede ko ah. Yeah. Kiss mo na. Ay, pray mo na, pray. Cheers! Sarap! Sarap! Ulam! Magkakit ka. Sorry, narinig niyo akong magbobo. Time for Top Chef's most anticipated, most talked about challenge. Restaurant Wars. Wow! Restaurant Wars is really Gordon Ramsay. like that's like the main challenge in the competition. Yung So sauce it's dito. like no access. Well done to, ha? Tama lang ba? Saan na po yung setup? Nabi na po yan. Ano yun? In-upgrade na kasi setup pa lang na. It's really a dream come true to be Parang nasa donut ah. restaurant and get some actual restaurant experience. This is crazy. Now we're in Aliya. Each of you will pick your two chef for your restaurant. Then the remaining 4 May chefs carrots ka na. cross foods to determine what team will go on. I'll pick points. Thank you, Labsy. Heads.
3, jump! Okay, last one. Hi. Going up. Taas. Ilang steps kaya yan?